There are two types of finite automata. So we have the DFA, or deterministic finite automata. It refers to the deterministic finite automata to the uniqueness of the computation. So uniqueness, in the DFA, the machine goes to one state only for a particular input character. DFA does not accept the null move or the epsilon. And then the NFA, we also call this non-deterministic finite automata. It is used to transmit any number of states for a particular input. It can accept the null move. So pag DFA, hindi siya mag-accept ng null move o ng epsilon. Pag NFA, nag-accept siya ng epsilon, yung E, yung 0. Okay? So we have finite state machine. And you also call this FA, or finite automata. And it has two broad categories. We have the finite automata with output, and we have the finite automata without output. Finite automata with output, we have two kinds. These are the Moore machine, Moore, M-O-O-R-E, and the Mealy machine. Finite automata without output, we have three types. So, iyon ay, syempre, the DFA, the NFA, and the NFA with null move. Ayan. NFA with null move. Kasi ang NFA, nag-a-accept siya ng null move. Pwede rin wala. Pwedeng meron. So, ang basa rin dyan, epsilon dash NFA. Okay? So, yan yung broad categories ng FA. Okay? Kasi later, we are going to convert regular expression RE to FA. And when you convert, you will identify whether the answer is DFA or NFA. So you need to know now the difference between these two, the DFA and NFA, using a diagram. Okay? Let's focus first in DFA. So this is the simplest model of computation. It has a very limited memory. If I will show you through illustration, this is the look of a DFA. Look at this. As you notice, we have here a diagram, and you can see here 4 circles. Am I right? And then each circle transmit or goes to another circle using an edge or edges. Kasi maraming edges. Yung mga arrow na to na nakaslant. Tama ba? And bawat arrow na nakaslant, meron kayo nakikitang mga numbers. Ang tawag naman doon, input. Kuha nyo? Ayan. So in here, we have 4 letters. You call them states. Tapos itong A, siya yung initial state or starting state. Basta, if you have an arrow from anywhere going to A, this arrowhead pointing to A, that is the sign that that state is your starting state. Always. Isa lang. Then, if you can see double circles, that is the final state. So our final state is D. Or you also call that terminating state. O terminating tapos or final state. And this edge, example, from A to B. We map from A to B. So tawag doon transition. Transition mapping. Wherein from state A, and I will get an input 1 here, I will go in state B. Nakukuha nyo? From state B, and if I get input 1 again, I will go to state A. O kaya, from state A, I will get input 0, I will go to state C. Or if I have state B, and I will get input 0, I will go to state D, the final state. O paano siya naging DFA? Kasi ang DFA, meron siyang unique next state na pupuntahan. Example, etong si state A. Pag nag-input ako ng 1, saan lang siya pupunta? Anong state? Sa bilang. Tama ba ko? Meron pa bang state na pag nag-input ng 1 sa A,
May pupuntahan pa siyang iba? Pupunta ba siya kay C? Pupunta ba siya kay D? Or hindi? Wala. Tama ba? Wala. Basta nag-input, kuwari, state A, yun ang panggagalingan mo. Nag-input ka ng 1, isa lang patutunguhan mo na state sa bilang. So, yun ang ibig sabihin ng deterministic finite automata. It only goes in one next state, unique state from the starting state or anywhere. Okay? And this DFA can be defined by 5 tuples or quintuples. Ano-ano po yun? So, Q, sigma, Q sub 0, F, and this del. Ang basa dyan, del. Okay? Ano yan? Math symbol, ginagamit sa mga derivative sa calculus. So, ano-ano po ibig sabihin niya? Yung Q, ibig sabihin niya, set of all states. Lahat ng circle na nakikita nyo, yun. Then, yung sigma, yung input. Anong sigma natin dito? Ang sigma natin, 0 and 1. Am I right? Kasi yun lang naman ang input natin, 0 and 1. Next. O 0 or 1. Sorry, dapat or. Next, Q sub 0. Starting state or initial state. Anong initial state natin? Isang letter lang, A. Next, F, set of final states. Kasi class, ang final states, hindi lang isa. Sa ibang mga example, yung mga complicated, maraming naka-double circles. So dito sa ating example, simple lang, isa lang yung double circle. So meron lang tayong isang final state, which is D. And then this del, that is the transition function from Q cross sigma going to Q. Yan nga yung, if I have state A and if I input 1 or get an input 1, I will go to B. Yun, yung mga pagta-transfer nila, yung mga edges yan. Yung punta ka kay A, papunta kay B, nag-input ka ng 1, so papunta ka kay B. Like that. Okay, so let's proceed. Basic structure of DFA. So in order for you to understand, I will write again. Pag sinabi kong Q, ito yung set of all states. So we have 4. As I was saying, A, B, C, D. I'm writing. Then input, so we just have 2. 0, 1. Starting state, we just have 1. Capital letter A. Set of final state, we just have 1. We have D here. And then transition function. Ano po ba tong del na to? Ang ibig sabihin ng del, ganyan spelling del. Parang tatak ng sabon. O, gawa ako dito ng arrow diagram. Okay? Then I will write here the inputs. Ano yung inputs natin? 0, 1. Para maintindihan yung transition function, mapping from Q cross sigma going to Q. Then in here, we have 4 letters. So let's divide this across 4 rows. Then I will write outside A, B, C, D. Let's take, for example, this A. If I input 0, where will I go? So, lalagay ko dyan si C, dun sa cell na yon. Okay? Again, starting state A, mag-input ako ng 1, where will I go? So, I will go in B. Am I right? And then, punta na ako kay B. If I will input 0, where will I go? I will go to D, dog. And then B, if I will input 1, I will go to A. Am I right? Then C, if I will input 0, I will go to A. Then C, if I will input 1, I will go to D. Then dog, if I will input 0, I will go to B. And then dog again, D, if I will input 1, I will go to C. So that's the concept of transition function del. How about the difference of this DFA to NFA? Let us distinguish them. So this is the DFA. As I've told you, DFA, given a state, it will just go to one unique next state. Di ba yun ang sabi ko? Kung wari A, mag-i-input ako ng 1 or I will get 1. So, ako pupunta lang sa B lang. Wala na ako ibang pupuntahan maliban sa B. Tama ba? So, ito naman yung NFA. Ano napansin nyo sa NFA? Ang daming naka-arrow dun sa A. Kung wari, sa A, yan yung aking state. Mag-i-input ako ng 1. Saan siya magpupunta? Dalawang patutunguhan niya. Ano? B, saka D. Tama? So, ibig sabihin,
Kung sa DFA, unique yung next state na pupuntahan pag nag-input ka. Dito sa NFA, hindi siya unique. Kumbaga, you will go in more than one states. Do you follow? So that's the meaning of NFA. And also, look at this NFA. It accepts null move, the epsilon. If I have state A and I input epsilon, where will I go? E. Ito nyo? And look at the DFA. Wala siyang epsilon. Always remember, pag DFA, hindi siya nag-i-input ng epsilon. Bawal. It doesn't accept. Pero ay ng NFA, pwede siya mag-accept ng epsilon or kahit walang epsilon. Basta, nag-accept siya. Pero kahit wala kayong makitang E dito, okay lang din. In DFA, given the current state, we know what the next state will be. And no other state because it has only one unique next state. Ayun yung sinabi ko. Then, in NFA, given the current state, there could be multiple next states. Katulad ni A, saan siya pupunta? Pag nag-input ka ng 1, sa B, saka sa D. And, it can be chosen at random. Kahit saan ka mag-start. Kuwari, gusto kong pumunta kay A, input ako ng 1, di punta muna ako kay D. Tapos A, mag-input ako ulit ng 1, punta ako kay B. Kahit saan ka magpunta. Basta pare-parehas na input mo 1. Okay? O, next. To convert the RE to FA, we are going to use a method called subset method. This method is used to obtain FA from the given regular expression. This method is given below. So step 1 daw, design a transition diagram for given regular expression using NFA with E moves or null moves. Then step 2, convert this NFA with epsilon to NFA without null move. I will write the 3 rules for this conversion of regular expression RE to FA, finite automata. First one, if I have this regular expression given by A plus B, so how are you going to draw this? So as I've told you, A plus B can be read as A or B. So first step, you will make a circle. Okay? And you will label this as A. And then, you need to make another circle and label this as B. Both these two are states. Okay? So, yung A and B na yan, itong given ko sa regular expression na to, ayan yung mga input. So, from state A, if I get an input A, small a, hala, hindi na makita. Dito sa baba, small a, where will I go? State B. Or, from A, pag nag-input ako ng B, saan ako pupunta? Sa state B. Do you follow? O, para mas maintindihan nyo, paikliin nyo na lang. Gawin yung isang circle lang, tapos ganito. Pupunta ka sa another state, mag-i-input ka ng either A or B. So, pwede siya pag-isahin, ganyan na lang. Okay na? Ang comma, ano ibig sabihin ng comma? Or din ang ibig sabihin niya. Do you follow? So, pag nag-input ka ng either A or B, saan ka pupunta? Sa another state, which is state B. Rule number 2, what if ang given mo ay N? So, kung wari, given ko ay A dot B, or kaya, isinusulat din to as AB lang. Anong basa dito pag dot or walang nakasulat? N. So, ang gagawin nyo, ganito. O, nasa state A ka, pupunta ka kay state B. Mag-i-input ka ng A. Eh, kasi sinabi N, di ba pag N at, kailangan mo gumawa ng another state. State C. Mag-i-input ka ng B. Kumbaga, separate sila. They are different things. Naintindihan nyo? Kasi ang ginamit yung word dito ay N. A and B, yung regular expression. Hindi katulad yung nasa taas, or kasi. So, pag or, kung from state A to B, pwedeng ang gamitin mong input A or B. So, same lang yung state na patutunguhan nila. Unlike yung number 2, ang binanggit kasi dito, A and B, so magkaibang state. Kumbaga, dadagdagan mo siya kasi N ang ginamit. At. Number 3, another rule. What if, ito pa yung ginagamit? Siyempre, alam nyo na, A closure. O, paano siya i-drawing? O, napakadali lang. Gawa ka ng state A, tapos pupunta ka ulit sa sarili niya. Anong lalagay mo dito? Anong input mo? A. Yan lang. Pabalik-balik sa sarili.
So, ibig sabihin na ng tawag dyan, self-loop. Self-loop. Babalik ka sa sarili mo, A star, A star, A, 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 paulit-ulit ka, umiikot sa A. Do you follow? So, yan yung tatlong rule na importante na i-apply natin para mag-convert ng RE sa FA. So, converting RE to FA. Number 1, given R, regular expression R, given by B, A star B. O, paano mo siya gagawa ng diagram? Ano ibig sabihin nito pag in-expand ko? Ang ibig sabihin nito ay you have first BB, tapos B, AB, tapos B, AAB, then B, AAAB, and so on and so forth. Oh, ma'am, nasan yung epsilon? Diba, pag closure, A closure, dapat may epsilon. Ano ba ibig sabihin ng epsilon? Equal siya sa 0. Kaya kung makikita nyo, BB na lang to. Bakit siya naging BB? Kasi yung epsilon, kinancel ko na. So, dapat may nakalagay dyan na B epsilon B. Hindi nga, okay lang naman i-cancel. So, BB na lang. This is our regular expression. So, how are we going to convert this to FA? So, first step, ano bang basa dito? Itong given ko. You read this as B and A closure and B. Tama? Yan ang basa dyan. So, first step, gawa ka ng starting state. O, basta kung saan ka magsimula, tinatawag siyang starting state. So, this is A. Then, afterwards, di ba sabi N? Di ba pag N, dapat may kasunod na state? Am I right? So, meron kang B dito. Tama? Anong in-input ko dito? Nag-input ako ng small letter B. Ito, yung nasa taas. Di ba nakalagay sa ating given, B, A closure B. So, ito yung B na una. Tapos, sabi, A closure. So, pag sinabi A closure, self-loop. So, yung state B, iikot siya sa sarili niya, babalik siya. Anong in-input mo? A. Babalik-balik. So, yun nga yung A closure. And then, sabi, NB. So, pag NB, you need to go to another state, so which is C. Then you will input, what is the last letter here? B. B. Nga pala, yung last letter, pag nag-end ka na, pero pag nag-end ka na, yung pinakadulo, yun na mismo yung final state. Kaya kailangan double circle. So, final answer. So, ito yung ating finite automata. Example number 4. Given this one, regular expression given by A or B. As I told you, this vertical line can be read also as or. It's like plus. Same as plus. A or B closure. N. A and B or A plus B. Sarado. How are you going to convert this into FA, finite automata? Nga pala, yung ibig sabihin ng OR, itong vertical line na to, katumbas niya ay plus, katumbas niya ay comma, ang ibig sabihin OR. Pag nga pala ginagamit mo yung OR, lagi kang babalik ng starting state. Always turn back to starting state. Pupunta ka ulit dun sa pinakauna mong state na circle. Ganon pag may OR. Saka ka mag-i-input. Okay, so first, dahil letters to, para hindi na nalilito, gagamitin kong state mga numbers. So I need to have here initial state example. Initial state 1, arrowhead pointing to this, meaning the starting state. Okay? And then nakalagay dito sa ating example,
I will underline, nakalagay A or B closure. Paano nyo to ipapakita? So, pag ipapakita nyo tong A or B closure, so kailangan pareha sa starting state. So, you will put here a self loop and then you input A and B. Ayan. Do you follow so far this one? Ito pa lang yung aking ini-interpret, the one that I'm underlining right now in my regular expression. I'm done with this. Then I will proceed to NA. Yan na yung kasunod. So pag NA, I need to have another state. So making another state number 2. And then I input what? The next letter is A. So I input A. Taken from this, the one that I underlined, yung pinakadulo sa in-underline ko, A. Am I right? And then, ano kasunod ni A dito sa regular expression? B. O, di ba, anong ginamit na symbol? Symbol nga, N or. N pa rin. So, pag N, you need to create another state. Am I right? So, state number 3, what's your input? B. Kasi nakalagay A and B. And another one, and B ulit. So you need to create another state, which is state number 4. And then write another B. And then you end up in this vertical line. Ano basa sa vertical line? Or. Tama ba? So pag nag-end ka sa or, babalik ka sa simula from the start. So, pag babalik ka sa simula, ibig sabihin, tapos ka na dito sa 4. So, this is your final state. Do you follow? Kasi you will turn back to the starting state eh. Kasi may nakalagay dito or. Then afterwards, ano kasunod ng or? Kasunod ng or ay A+. Nakikita nyo ba? So, ang gagawin nyo dito, A+, ibig sabihin, kasama si A. From the beginning, kailangan kong mag-input ng another state, which is state 5. Mag-start ako kay A. Kasi as I told you, pag sinabing A+, ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin ay, meron kang mga string na mag-start sa A, tapos AA, AAA, and so on and so forth. So, yung unang A dito, ito yon, yung in-input ko na A na to. From starting state 1 to state 5. Tapos, yung mga kasunod niya, magsa-self loop na. So, I need to create here self loop, meaning A. Okay? Ma'am, bakit hindi nag-self loop agad sa starting point? Kasi nga, hindi siya magsa-self loop kasi ginamit na symbol dito ay plus. Pag plus ang ginagamit, kailangan mo muna maglagay ng another state. Lagay mo muna separately yung A bago ka mag-self loop. Unlike pag A star to, na A closure, diretso ka na sa 1, magsa-self loop ka na ng A. Do you follow? O, next one. Ano kasunod ng A plus? B. Eh, di ba pag A plus B, N? Yung plus na yun, hindi siya or ha, exponent yan. Baka malito kayo. So, mangyayari, you need to create another state, another state 6, and then NB, input B. Okay? Eh, di natapos ka sa B, di ba? So, pag nag-end ka sa B, you have another final state, which is final state number 6.